Iglagyo ng ipa, o ng anak, o ng banal na Espiritu. Grasya ng Panginoon sa Kristo, tulog na ng Diyos, ipapakyago ng banal na Espiritu, manatiling parati, ganiti solemnidad ni Epifania, ni Pangapahayag, Pangapakilala ng Ginoo, at di kalapagligtas sa tangkao. Bayan tayo, Luis, pasalamat, nalabigye, bigkalong na kayo ng Ginoo. Ikabendikan ka naman natin po siya ng kailangan pasalanan, manyawa namin mga lulungan o katawan ng tigil. Lalo na, kaya natin tigman yung tao, kaya nakakaya yung pagkalan o rin natin. Bawat namin makalulungan sila. Yagkas tayo ngayon yung na naging kapanisya. Bago umpisan po, Diyos ay ayaw po at kaya yung mga ulitin sa akin na isip, amado, at kapag niyagin mo ang mga ulitin na ayaw po ang sa kapagyan ng pinagmang bigyan. Nagaling sa dalang kaya ng pagsakto at kaya yung kapagyan ay panalangin po ng Diyos. Si Diyos may mayang tuto sa kaluwanan na at ipapatawag galing sa lahat ng tao, ilalanan ka ng sana hindi alam na. Amen.
O malugod na Diyos, yung puso mo, pakiabot namin, yung balang tao, kaya tingin Hanggang sa hindi uwi. Uli, anak men, balang men, kaya ipagkalo mong ikay ang tutuki ka Jesus, ing act of nubia, at alasdas ng alukuran. Ban kasyan kay ang Espiritu, irakemi, ikay kami kasalpatayanan, kapanabigan, tugod ng Jesus, karing sa walang tao, yung mabigo, ayan. Manalo sa ating meron masiwala, pakanalan ng kapurian, kapamilan ng baligyan. Iyan, yung kapamilan ng ilupin sa Kristo ang anak mo, pabibigyan maaari ng verbo at ng banal ng Espiritu. Meron kong ipanga Diyos, manggaman king alam na. Amen. Pagmamasa ni Juan, kiniro ni Propeta Isaias. Talakad ang Jerusalem at sundan at tingin ang Diyos. Iligaya ni Kito sa Sasakyan Kento. Mipapanda ang kalulutukan ng alawang bansa. Dapat Kento, ing sunod Kito, sundan Kento. Iligaya lang manatili Kento. Kikuli na rin Kento sala. Tatanda ng bansa at tatanda ulit sa sasakyan ang bayan ng Aldo. Lumari ko ang mga padulog at kaya naman ang maligyan. Kaya may din, mititipon lang pagkaya ang huli. Tatanda iba't yung maray lugan ng anak ng lalaki. Tatanda yung anak ng babae ang ikiligtanda ating anak ang mga natin. Awit mo yan at ikakwat pang tulad. Galgal ka, uli na nagkiyakang aligaga. Ikalarat kiyakang intibanyan daw ng bansa. Kiyakang datang intibanyan at iba't kinilipat ng daya malam. Manibat kinibidyan at ewan. Kami ang yuda at naman iba sa ibarangay. Ginto at insenso, ikay ng daralan. Ipangalitada ng tao, ingmaya at eba, ginto. Ing aman ng ginto. Ikaw ang
sa iba, isulat ng San Pablo, Taritao, Efeso. Kapatid, abalitan nila siguro, kilig Diyos, at pangkikmayak ng pinulungan, pinuwala ng hanapin, itikapitulan, para hindi nakayang din. Isyang nakanapin ni Diyos, iligin ng parasan. Eri pa siya ipinisteryo, karitao, karne na labas ang panahon. Dapat nili, biyalan na ni Diyos, kikapamilatanan ni Espiritu, kariteyang banal ay apostol at propeta. Iligin yeti, kikapamilatanan ni Mayang Abalitan, at inlagdagi ang pangano, lumahanalo at inlagdagi ang Hudyo, kingkadwana ng Diyos. Dahil nalalaman yung meron ng katawan, at karake daw king pangako na ng Diyos, king uli ng Kristo Jesus. Amado ni Ginoo, salamat sa Diyos. Salamat. Libay kay Jesus, karing Bethlehem, Judea, karitang panahon ng Aring Herodes. Emelang ba't kanita, tinatangga Jerusalem, ting mapilan ang mga biyasa, ting taong magaral, ting pangimot daring batuin. Menipatanda king kaslagan at pangutangga. Tuya ka rin ing bayong bait, ari daring Hudyo, uling ikit biyang linto, ing kayang batuin, at tila kang keketi, pamiyang samban. Kahon amalita ng Haring Herodes, iti tutuyang kay Luisin, at ipunin ng babito ka Jerusalem, pepayaos na lang at tinipon, ting pamuntok galing saserdote, ting eskriba ng palen, at kitang nakarela, luya tipain, ing Kristo, king Bethlehem, Judea, ngaran may kibat, uling sinulat na puning propeta, ika Bethlehem, king labot ng Huda, kapitauli king panganano paman, karing manimuna ng balen ng Huda, uling kaya manibatan, ing medo kapapunto, manibala, king balen kong Israel. Kay Barnanita, pepayaos na ng Herodes, deting mga biyasa, at pinuno mong pakasanta sa likod. Inosisa na at abalulo karera, nung katinandeikin ing batuin. Kay ba, pepalakwanan na papunta Bethlehem, kabeling atiganinting panabilin. Munta kayo, at panintunan niya kaya masamas
imbimot, ako ng ikit yun ipabalo yung anak ko agad-agad, malakuan mo tao at samban ke. Kay bagam din lang, ipanabili na ni Hari, may onala. Kahabang danan, lintoya ing batuin, ing kabut batuin ikit ka, kingaslagan, bigpasiuna ya karela, ang kakimiras siya at tilog ng tulid na ninglugal kabiliyanin na. May tula na kayo muna pwedeng mga biyasa, panakit kaking batuin. Talog kaking balik, Bisnerde inanak, sipig ng Maria Limana, sinig Lodla, Aramana, at Simbande. Kay ba, biglang galaling lamak at alalara, inapanganan din regalo, ginto, insenso, at mira. May awos, ikarenan pansin, kikapamilakaning Meto ka Manila, kingero mabalik pa kang Herodes. Inya minaliwalang dalan, deling mga biyasa, king pamanulida, karing karenan pa rin. King maya pamarita ning Giro, Bisan na nung Pasko, at hindi ba kalang di panagkat makipapasuking karera kayo. Inyapin yung tiks at jande, yung bale-bale, no? I-mayor. O na yung ipatsyempo, at inyang lakat ni mayor. Inyapin asa jande, yung gate, yung kayang ibale-bale. At karina lang may itlog, at karina lang din ang ginalo ni mayor. Ang yakat suyak yung dikotsi, pinapakanan na lang ang ginalo. O na yung pinapang adinan, medyo dahil po. Kasi mamalagway, hindi niya iwan. Iwanan ko din ang meron mga bandel at sa akin. Okay ba? Binyan na lang, yung meron mga lalaki. Gusto din lalaki. Inyapin yung tulan, may mulay, at binulsa na lang. Ipatok na niya kayo, at tinibayan, inawos din, na naman niya. Tandaan mo, elam kita din. Dinan mo lang natin, elam para kita din. Paralan kita yun. Kalungan mo kataan, o yan yung medyo ang asal at mensahe, hindi ka piyesta patong sa siya namin, ting Epifanio, ting pangakilala ng Jesus, at ting kalapagligtas, din budyong kalupa na, kunin ting kalapagligtas, timsam ng tao, ting mabilog, ay ako. Inimbayan kayo, ari kayo budyo, ang mayayawis Kristo, Mesiyas, o talapagligtas ne nimbayan metong ketara. Diyan talapagligtas, din kayang sariling kapalit. Ngunit, talapagligtas, ayan. Jesus, ko para karing budyo. Ngunit, paraya karing isang tao. Wali o yan naman ang Apostol Pablo, yung kalawang pamamasan din tao. At yung sikreto, ipabahan kayo. Hindi paalala ng sikreto na kapamilatan ng may abdita, mi kadakero,
pagano, king ang kanang kaligtasan ng ating Diyos. At imaya pabalita, iyakinilig, kaya din tao karera. Ikaw, din katalakaran, din mga biyasa, o dinalo, king anak, king karera ng ibale-bale. Ilang ikamuan, pagkasana para tao ng apong Diyos. In aking nasa tao, in medyo mabiye manawa, in medyo mabiye masaya, at in medyo mabiye kayapa. At iti pepa at iratang Jesus. Kapamilatan ng kayang pagkakatao. At kapamilatan ng kayang pagkakatao. Kaya kita na apong Diyos. Bintang keratang ingkaligtasan. Patribunyo nunen para kayo sa mga tao. O yan po ingay kabalita ni Epifanian. Jesus, yaman para kayong mapilan. Jesus, parayo kerataman. Inya, nung tinggap ni Jesus, hindi at yung tao naman nabubulan, idakil, ipagkil, karin, adiwa. May nga yung regalo, ikalong regalo, manapili ang regalo, botang pangin. Pero botang serikot at serinan regalo, personal ibadyan. Ang pinakalapakin ng Jesus, makanyan mo naman ingkayusan, keratako. Lawin sala, di keratako sarili. At insablang itako, at insablang keratako, ang tigregalo. Ingkeratako ye, ingkeratako yesnan, ingkeratako yayubang talento, ingkeratako sinalan, ingkeratako senayan, sibukan ingye, ingkeratako palun, kayanan, at ibadyan, para keratako. Para mo naman sa rin adiwa. Inya, kailangan takong si pamilya. Kailangan takong si dati. Wali, o yung gawa na yung bayan kayo taari. Inyang di nabulne. Inyang metwane. Ganito muna mga ebanghelyo ng San Mateo. Mayayari. Inyang mag-umpisa ng tradisyon. Wari, sinabi na. Di na kami bantang tunala rin naging kupa ng Balen, Israel. Nino Devi, di pakakalulo, di masakit, di ketong, di makasalanan, di tao, nasa ulo, at susuko, hindi mo na. Ang yan, para may bayyaman Jesus. Para di natangil ingkang pagkakas. Masabi kong paglalakati ang tao. Tao mo pala para palikiratan mo sarili. Tao mo pala para palikiratan ang pamilya. Tao mo pala para palikiratan ang kamagahan, kakaliguran, kapatid. Para ang imeron ng meron. Lalo-lalo tingin makailangan yung masakit, yung makakalulo, yung dinidere, at makakalimuan yung dinimunan. Tamo para marelang kasing idea para ako naman karekat alam atake. Tamo para marelang magpaya at mabatid para karing alam alaka mo naman para karing alam apat maragul hindi. Kalunan ng kapatid. Karete na otang darakin na ipangin na ingkaya ka sarili, oras, kabyasnan, ganyan, at dahilan, karing alam-ala, ingkaya ka magbut at may ng pakatao. Pakilala kaya naman, ingkawin din.
aranasan ko in Diyos. Mami Epifania ka. Paralan ng lupa, panandaman ko, ipamat at Diyos, ibiyata at iyan, di maparang tao. Di ko kung abasan ko sa Facebook, tungkol yan ang Father Dan Calario. Si Father Dan, yung professor of theology, tutulong Manila in St. Vincent School of Theology, Kennedy, Manila. At ngayon, may pagkamali, yan ang presidente ng Adelson University. Uling Pasko, nakakagalo ng pare. Meron po ang Dewan, kaya yung Pasko. Iwanit ang neto makambal sa tasty bread, ang boy ng bilya ng anak kayo. Ay ba? Ganyan po na yung taong manok namin, lalo na ng Tete, in Congressional Avenue. Medyo sulo-sulo yung pares. Nangyarasi ang pinate, at iba, ninulang alam. Niyakalong ipakuswanin pinate at gobyerno nila pagkaw, nasang nila pagkaw. At katawan ng Kristo, galuhan mo ba ba? Sigurado, masaya yung pagdadaan. Sigurado, kaya ang kailangan tayo, may sayanan ng tao, pinsayanan. Ulit na pamilatanan, kaya nang daman din, akilan at iit din, inuman ng aking. Potang hindi na tayo pansin, yung mga laki at kakilin. O kaya, potang bigyan kaya kang karoon, pagkiramdam, kaya-kaya kakalungan. Karing penanin na bigyan kaya tamang sarili, tingnan mo ang pangalan. Epifania ka dito. Pakilala tayo in akong ginong sarili aling ba. Galugan ko ba? Ngayon ka doon, bago sa siya tao naman yung kebaitan ng aking Diyos. Maragulyang Epifania, maragulyang misteryo, maalala yung misteryo. Bakit? Uling isipin, yung malupa, yung matbud, na ako minakwan ang grasya panakaw na akong Diyos. E wali, ako ng gawa niya, yung ako niya. Potang nagtatang inya pala, yung pusutan, bilalag-lalag. Potang nakakade mo yung pagpapagin mo operatory software, kita kayo na yung ay hindi malupa. At yung kayang yari mong ganda, yung panagawan, tinapon nyo. Ang panagawan, yung kayang presensya. Papanipunan na kayo, namiting komunidad Kristiyana. Yung pangalagad, namiting kapilyo, namiting bisitas. Lahat ng kayang aman mo, higit, asugyapan, inuman ng Diyos. Epifania yan naman siguro pinipagay din sa Iglesia. Ulit, even after active ministry, there is ministry. Siguro po, kailangan natin wala sa kaya panalawi, itapon ng Katoliko. Lalo-lalo lang yung malayari na tayo ba, yung kapatid pari. Mahirap na pari, yasan pari, malalang na pari. At yun ang ayaw ba, pinsan ng Iglesia. May naniwala namin. Pero, mga ko, yung pari. Uuri-papuri, yung pari. Sinyaman yung niyagawa ng gagawan. Halimbawa, ang pinarsis, ang pinagokto, ang pinagdaro, yung laway na, kapanagdunan, lunet, kasubuan. Karemi yung pagpipali, tayo akakit, yung atong Pinoy. Tayo akakit,
ilalang hindi. Ilalang hindi. Karintaya ang lulo in atong ino. Epipanya, karintawang at ilalang hindi. Epipanya, potang hindi katampan ang sa gamitan narapit ang kalitatua. Sana kita po man makanyan ibang panlalawin ang ikiratang dito. Ikiratang na po. Dapat dito po na grasya ng pagkakaw at yung tayo sa ipakit, ipakilala, ibuko ng ako. Kabiyarin tayo ng pasyon, ikiratang sa sandalan. Isang po sa sandalan. Diyos, ikaw may paano. Hindi na lang iba na magyari. At ang Yesus Cristo anak ng mundo ang dinugang. Pagiging kumpaya ng Espiritu Santo. Ibayin ng Santa Maria Virgen. Linasa lalo ng upay ng Poncio Pilato. Ipahong Cruz, Mete at Bicupod. Tinipaya rin Mete. Tingnan tumalbo si Rubiang Mete. Pepay ka siya maluwang kalulog. Wala ng Diyos, ikaw may paano ito. Iba't ka rin magbalik ka naman Keti. Bago kong ka rin pagdiya ang pon may mamatay. Sasalpan tayo kung King Espiritu Santo. King Santa Iglesia Católica. King Pakisamang Santo. King Pakapatawa na rin kasalanan. King Pakasubli ng Mete. At King Pere Alamanga. Amen. Habang makisarletong tamo, mga pugris, kinador ng kebalikan. Pasalamat kayo kung kinakugilo para kingbiyera. Minaluwang maningyera na natili naman ting kasuyuana. Manalangin tamo para kikirataho kasuyuan, maging netong yang epipanya, kikirataho biye. Ipakayat niya, ing lubot ng akong gino, pabilagan tamo, kinano ang kasuyuan, titigilan tamo, bilang pininyagan, bilang karasaman kaya. Ibalang kayo doon, ipang-iban tamo, gusto mong insana ng Kristo, sundan ka rin sa dalang tao, itang po. Gusto ng insana ng Kristo, sundan ka rin sa dalang tao. Baning sala ng Kristo, sundan ka rin sa ng bansang malapit at marayo at ang Santa Iglesia, matula ng paggaban, kambing pamiyaya liwanig na rin ang kultura. Panalangin ka, King Baling panahon tamo, laganap ing katuliran, at datang ing kapayawan, ing mabilog kayato. Ipanalangin ka, King Ginoo. Banding tawaning Diyos, damdaman doring katulo, king karelang pamanigapo. Malunos lang karing mayna, at ibuklat doring karelang gamat at puso, karikatsyo king pamangailangan. Ipanalangin ka, King Ginoo. Banding pasakit, King Ginoo, karing magkapilit tuki kayo, akit daing sala at makumbertila. Ipanalangin ka, King Ginoo. Banding sa talangmanin ton meto mabatuin, banmantabe karela, atok lasan dasa, ikaya paning Ginoo, karing tao, mitmong kasalpantayanan at lugod. Ipanalangin ka, King Ginoo. Ban karing kiyakang komunidad Kristiyana, mabiyasa tamong kalubar ikaw mga biyasa. Nidaki ang karing kayamanan, hindi kiyakang bibandyan at puso. Ipanalangin ka, King Ginoo. Marang kiyakatangan po ititipon, kariting Domingo ng Epipanya. Kawagis ng among Kris, Bibiyata mo ang himbiyan ng kasuyuan, ilapong kayo. Watang makadita mo, watang lulugod ka mo, watang magmalasakit ka mo, watang darapakakaya pang ibalang neto. Deni inaligayaliwan ng lupa ng kasuyuan. Kapag ilagana ng kasuyuan, maging metong iyang pamipahayag, King Ginoo,
inquietamo, itaman po inquietamo, manalangin ka tutuyo. Gusto mo sa kasi dumutangin at ilapit ka na rin Ginoo, di ka katamang personal kakayan. O Ginoo, gusto mong bigyan namin biyen, maging metong lang Epipanya, pamipahayag, kinlubod at kaya pa mo, kapag nadaning pamidake ni karingkalang ng tugod mo, ikang kinumi, magaman kinalagang ka. Amen.
kayo, magulong kong kabataan, maling kapo, at kaya kayo daon. Matampang-matanggap, harapan ng Diyos, ipagpayumpayan ko. Tanggapan ay sana na ito ay dawang karindahan mo. Hindi kapuri at kaligaya ng KNW. Hindi ang tamang isa sa plala ni Mabino ng Santa Iglesia. O pa, tanggapan ko na rin ang ayaw ng kaya ng banal na iglesia. Kaya naging ito, birang insenso. Ngunit, yung sakripisyo at tamang ng kalakaran Yesu Cristo ang ilumi, ngayon manggamang king alang kambyo. Amen. Hindi naman ang iliyo, kaya kayo. At kaya, Yan tayo ay kusuwi. makayan na ang pagkikinig. Pasalamatan tayo at ingilo na Diyos ng dami. Hindi ka dapat Kung neping karapat dapat at matulit, ang pasalamatan na ng parati at duman ka rin o iba, Diyos ting alang-ang at lubos mayubaya. Pinagdoy ti bilalan mo kapamilatan ng Kristo, ting alang-ang gamot ng ting kaligtasan. At bakit may bilang insala rin sa walang tao? Ngayon yung ligaya na sinlagbusan siya. Binayuming ketawan king alang-angga ng larawan. Uli dito, kambering sa Bangkoro, Ringhel, at Arkanghel, ating kapilugan at kulungan, karimbanuo, daralimpi king alang-una kuriat keka, kapag naming masayang kapag. Tunay kapit banaloy pa, ikaw ang panibatan sa kabanalan. Uli dito, pagpakalang tubig, kapanalan mo sa akin ay nagdag ng Espiritu. Pagpakakaya kami mayayang, katawan, at daya ni Ginoong Jesucristo. Bayo niya rindaw po sa loob ng pangailasan ng kamatayan, kinuwanin tinapin at kaya pasalamat ng Pedro. Iraso at binyere ka rin kayong disipulo man. Ang gapaniti, ikoman at kananyo. Hindi iyo ang kanakong katawan, ang idawang paraw, kaya. Makanin mo naman kay Bating na Punan, iwaning kalis, pasibayong na pasalamat keto, at binyaning kalis sa kayong disipulo man. Tanggapan niya ikoman at inukoman. Hindi iyo ang kalis ng anak hidaya, hindaya ng bayo at nanggang ipan. Ang ibubuo para kaya kayo at para parisap ng tao. Pagkita ng patawaran kayo kasalanan. At kayo hindi bilang katigalan ng panahon. Yung misteryo ng
Iting tinapay ng iyan at ingkalis ng kaligtasan. Layo ng pasalamatan keto, impero niya rin maging matapang talag at harapan mansubuyo keto. Kapakumbabating ang panamuang, hingi kami ng sanang itulutulo, kinatawan at daya ng Kristo, ipunan kami ng timet ng banal na Espiritu. Ganahan o ipag, insan de iglesia mo makalagan, king mabilugayan ko, gamang may galang king lulo, kabe ng Francisco, ake kaming Santo Papa, i Florentino, ike kaming obispo, i Pasiano, ike kaming obispo emerito, Teocracia, ike kaming kura paroko, isang ng pali, ako Chris, isang langing kapagdapali, kasuyuan at kiye. Ika kaming diablo. Ganahan mo na rin sa unang nilayang mo na diye, pero lalo na rin penari na ako, Chris. Nakautos nila na matahari kami king San Antonio Color, malibala king parokya, katang, iman, makubiyo ng pamilya, ng pilat na diya. Ating sa mga may ako natin, pagkapang mo sa dito, king maligaya ng harapan. Makaluliman po kaya na, ikeman ng larat kaya may kaurasan, ikeman namin tubig harapan mo, kapag huli ng pakaman, tinaos mo ang pipipon, kinarapan mo. Gawin mo kayo ng sana karapat dapat, kinakayanan, kindiya na naman. Kapinanin mo na Birhen Maria, Birhen Ibula ng Diyos, Ibuling Maya Pauso. Di San Jose, ikay kamalal-manal na esposo, di mo na yung apostol, San Antonio de Padua, di Melchor, Gaspar, Baltasar, tignan yung peman sabi, kalimat lumari o ating sa balansan, ilang tinupan kimbal mo kahulingan, kaya kabanin manaw. Uriyan ka pa at paligayan, kapamilahan ng Jesucristo manang mo at dinumi. Kapamilahan ng Kristo, ang beranya, o Diyos ipagmayuhayan mo, naguming banal na Espiritu, pupurihan na kaparangaman, manggamantingalan ka.
pamangkin ng pakalulu. Marami kayong may kapos ng kasalanan at binigtas sa walang kagaligan. Kapag manaya kami, ikambet paligaya ng panaligan, ipanyatang ng Kristo kaya kami kalapangapos. O Ginong Kristo, na sinabi ka rin kayo apostol, ing kapayapan na lang kung kayo, ing kalakang kapayapan, yung pabiyag kayo. Kaya mo sa mabaligtan, ing kayo ng kasalanan. Inalawan ko ing isang patayanan na ing kayo ng iglesia. At kamayapan may ng bilugan at pagkikabuyan mo, ing kapubibiyan makari, manggaman ing alam-alam. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo manatiling parati kayo. At kaya Yan, masaya kami lagi. Meron ito kayapan. Ito pa. Kapayapan. Yo'y order ng Diyos. Yo'y nilalakong kasalanan niya. Mapalad na rin Maria ang isulo ng order. Ginoo,
Gawin pa, panimulan mo kami ikinusala sa upang kami makakilala ng Kristo, narinig Eucharistia, at tanggap kayang itinugod. Uli niya inubi, geni, magdaman ni Alam. Amen. Geni ang Kristo, utan, tingnan tayo sa pangalan. Para po kayo kayo at walang at kayo manalangin. O Diyos ay pangit, kabayan niya po ang atis, ikan ng diye, o ikan ng kayo. Asa kamatan at pupurian at magkalikan. At pati ay mula sa sensyon, para kayo at dito, ginanay mo sila ng pangit ang tawad, panito kay sipa, at hindi paano kayo diye, asigulang iwan ang ate. Bayan niya, again kayo. Nawa ng masaya, nawa, ayaman ko. Dito pamilatan ng Kristo. Ini po pangalaman saya. May uputan ako. Yeah. Good afternoon. Saya Pak Kauman Dulu. Sa samping, at saka isip ko, nanding abang, sakong aras waktu. Kasi po, aras waktu. Malis. Kadang-kadang, manjitik siya, manjitik reflect pa. Wala yung ganyan alas waktu, nga ako kayo lupo, timpang kulang. Kulang yung mga petong kilo yung planset na po. Huli, katingan kong nga rin. Huwag kayo magkasya. Pero bago po ang sinabi ko kay sarili ko at kay Diyos, pati sa ko. Sakto alas waktu, hinungan na ako kay Cobra. Pero Cobra yung mabulit. May tilig ko punta naman. Tigtugan ko rin na naman. Kapag tututugan ko rin na naman. Wala ko pito ma, di ka tsukay grupo. At di ka tsukay grupo na nila ko ang paring bisita naman ngayon. Yang Paul Velasco, kauling kay Nikit, face to face, karing isa semua, hanya mendikot ko siya, bisa na, yan ang simbol. Ipagkwento kami, at asabi ko kayo yung isa na yun ko, at tayo kiti. Wala yung tinitigil ko, yung ako sento ko niya, ako kagyan. Tumari niya ako, Christian. Gusto mong birthday, buri na ako sento ko, chuma-chuma mo na yung, buri ka mo, painawa kayo na mga schedule. Kaya ako, agkati ako ko, agkati ako mo, may isa ko paring, pwede mo ka, inalangan, may isa na, wala kayo oras sa inyo, umamit niya ka. Pero yung ako ko, sinabi na, manitong ka pa rin, ba't ka ko? Yan, nangapong ko, aliwa naman kuya ko mo yung saan ka bakit agad na rin isa. Aliwa, kuya. Anak ko kawatan, aliwa yung saan ka bakit agad na rin isa agad. Kaya palang katala ko rin yung anak. I-among dero, at nengarang kakatong kay Valeni. Nengarang makapong tagin. Kanya yung paborito ng drinks pero huwag ka magkalala, dinala ni Father Dero. No? Huwag ka magkalala. So, dinala ni Kuya akong Dero natin, magdala yung karagdagan ng pamon. Tapos, ikakatugan ng bangko lang yung pamon, pinatabo ka na alanin mo kaya yung tuloy ito. Uli sobra-sobra na ito yung pamon, patagadagan ng pulong tao. Bago yun po, kaya pagkanaman ng akong po, kaya katawang tingka na ako, even kay music, kita-kita na ako, ipami natin, ipami na, I composed the music when I was barely 19 years old. So imagine, I was 19 years old when I composed the music. Ngayon po, kapito na ako. Kaya yung musicians, value why I consider that grace, my
atin, ang inyong kapasidad, gawa ng atin, anak. Otak anak. Anak, anak sika ng anak pera, anak na ito. Ating, na pagwedeng ako kinyaga, gagawa ng anak, makalit ang aking po, ibang atin. Ito po yung basic na sangkan ko. Kanya po minsan, this was very, before Advent, pinta ko kay St. Paul's Store. Ano yung pa rin? Kilala na po pa rin. Sinaling ko din po, ano din, yung Johan niya po in service matagal pa pwede na gamitin. Kung kita makita lang na ako, ito po pumapis na sasaligo ko po ganyan. Anak na ako ito. Sila, sabi ko saan kayo? Importante rin po pamayad ako. Correct. May ginagawa mo. Impamong na yun na ni Matilda, Joy. Pero pakinig ko lang na, kaya naman nasisi. Pero bago yun po, if there is anything I am thankful for, the excitement about Sunday liturgy never left me. Lunes pang pupasok ko na yung gospel, uling manaral mo, doon yung uling gawa mo, at uling mo na kung tawag kayong kapilya rin. So, kakalo po pwede yung sabihan, pero silip-silip ang pupulay ng Jew, baka magkamali ko na, pero subukan ko niya po, ito po ayaw, pag nasok yung bibis. I-achieve finance. Kaya po sasabi ko na, pinanal ko pa kaya sasabi, bigla ko po yun. Kaya pinag-reklame na, brother Meg, etc. etc. So, dapat salamat. The spirit of love at you, Mr. Myra. Thank you very much. Oh, hello. Yan po, while kay Edson Hill, Tula. Thank you naman juga. Thank you very much. Kita-kita po, natin po makakita saan kay Siti ng Amos. Ano ba yung general bayani yan? Thank you for coming, sir. Amos, thank you for coming. Thank you very much. Because, at sila po rin ka-online prayer meeting kay Sandawa. So, thank you. At sila po, pag na? Ay, pamela. Nanti nga pa, hindi kami yung konsult kapatid. Di na tayo, o ni Mami niya. So, may po niya. Pero sila rin yung isan po. Hanggang napot kay Mami Rapadaling graduated. At nga, i-brother Jerry Bogdan, at si Jerry Bogdan, yung dating principal king. Ino pa po kayo kayawas? Imarita. Jadi po tungaling ako sa mga natin. At sila po rin ang unas. Thank you very much. Ikit kayawas. Thank you salamat po. Bening tao mas red. Lulu, thank you very much. Okay na ito po yan. I have to work this time. Raymond Son and Dali, thank you very much. Amo po! At siya mo po. Ato Dixie. At niya si Mother Dixie, thank you very much. Thank you for coming. Thank you. Bro, second ka na. Pero, higit yung po, nung duwag di kanya naman sisimba po nakapagyamet ang aking masakit na harmonia na rin choir. So, talagang salamat ka rin yung mga bisita. Thank you to the very great don't even think of getting more early. Kaya yun, ito na ba, getting ko, Patrick, Carol, etc. Ang pure ko ang getting. So, kaya yun ang ating misa, di na nyo kami kung 10 minutes, pari ko kung kitang 10 minuto. Kaya ba po mga tao, hindi ko choir, in the same place yung tinagaw pa ako. Kaya kayo tayo lang ba? So, tinagaw pa ako. Kaya nga diba po, pasensya na po, paano ka, tinda na po kayo bago kanyang kumaragap. Pero magkasya ko yung pama na, dahil may magkasya ng lamesa. Kaya din, gawa kayo paralan, tama natin ating mundukan, mundukan ito magyari, lupot harap. Okay po? So, pasibayo po kay Kayunan, kay Pamilya, sila po kay Lizano, kay Charming, kay Adrian Valente. So, dapat po ka, ako rin. Ayun, ako rin Claudio. Dalam rin, pwede ko natin kaya Rasto Gres. Pwede po rin asyas, hindi ang isang pantayan, kaya Ricardo. Kaya po natin asyas. Wala natin asyas na yan. Yan po rin Claudio. Bali po. Yan. Baka po mag-isa kayo kasi kanya ba? Masasabot niya po si Wala yung paling na process na. So, thank you very much. Ako rin. Thank you very much. Thank you.
Pusag, lubot na.